Ayaw ko kasing maabala kayo. Dahil alam ko marami kayong ginagawa. Alam mo naman na importante ka sa akin. Sa amin ni Ruby. Kaya huwag kang mag-isip na magiging abala ka sa amin. Oo nga naman, tita. Tita Lisa? Tita Lisa? Oh, Ruby. Tita Lisa? Ayos ka lang ba? Oo, ayos lang ako. Medyo masama lang pakiramdam ko simula pa kahapon. Naku, dapat magpatingin na po kayo sa doktor. Baka mamaya kung ano na yan. Wala kasi akong kasamang papuntang ospital. Madalas na kasi sumasakit ang tuhod ko. Kaya nahirapan na akong maglakad. Maupo muna tayo, tita. Dapat tumawag ka sa akin. Sasamahan naman kita. Nahiya naman ako magsabi sa'yo. Lalo na't may mga anak kang inaasikaso. Si tita talaga. Mabuti pala at dumalaw ako dito sa bahay mo. Kung hindi ko malalaman na may sakit ka pala. Ayos lang ako. Dala na rin siguro to ng katandaan ko. Kaya ako nakakaramdam ng ganito. Tita, hindi ka naman po ganun katanda. Bukas, babalik po ako para samahan ka magpatingin sa doktor. Tita, narinig niyo naman po siguro yung sinabi ng doktor. Bawasan niyo mag-isip kasi hindi yun makakabuti sa inyo. Hindi ko kasi maiwasan. Tapos, mag-isa lang ako dito sa bahay. Sabi ko kasi sa'yo, tita, na kumuha na tayo na makakasama mo dito sa bahay para hindi ka naiinip. Mahirap din pala kapag nasanay kang may ginagawa. Kaya, simula nung magretiro ako, humina na yung katawan ko. Pasensya ka na, tita, kung hindi rin kita madalas na madalaw kasi busy rin ako sa trabaho at sa pag-aasikaso sa mga bata. Alam ko naman yon. Ang nakakalungkot lang, sa sobrang tutok ko sa trabaho ko noon, pati pagbuo ko ng sarili kong pamilya, hindi ko nagawa. Kaya kayo tuloy ang naaabala ko ngayon. Huwag mong sabihin yan, tita. Kahit hindi ka nakabuo ng sarili mong pamilya, nandito naman ako at ang pamilya ko. Laking pasasalamat ko nga dahil kahit tiyahin mo lang ako, naisip niyo pa rin akong dalawin at kamustahin. Oo naman, tita. Ikaw na rin kasi ang tumayong pangalawang magulang sa akin. Sinabihan ko na din pala si Kuya Berto na puntahan ka dito. Naku, dapat hindi mo na sinabi sa kanya. Baka marami siyang ginagawa. Tsaka, lagi naman niya akong binibisita rito tuwing araw ng Sabado. Ayos lang, tita. Nag-aalala din kasi si Kuya Berto sa'yo. Maraming salamat, Ruby. Napakabuti niyo sa akin ni Berto. Hindi niyo pa rin ako nakakalimutan kahit na may mga sarili na kayong pamilya. Oo naman po, tita. Sandali lang po at magluluto ako ng ulam natin para mamayang tanghali. Iwan mo na kita dito. Sige, Ruby. Oh, tita. Kumusta ng pakiramdam mo? Nakainom ka na ba ng gamot? Oh, Berto, ikaw pala. Oo, nakainom na ako. Katatapos lang namin kumain ng tanghalian ni Ruby. Kumain ka na ba? Ayos lang ako, tita. Kumain na ako sa bahay kanina bago ako pumunta dito. Oh, Kuya Berto, nandito ka na pala. Katapos ko magligpit sa kusina, kumain ka na ba? Tapos na, Ruby. Kumusta pala si tita? Anong sabi ng doktor? Ayos naman daw yung lab test niya. Medyo mababa lang yung dugo niya. Bukod doon, wala naman daw ibang problema, sabi ni Doc. Bawal lang daw siya ma-stress, sabi ng doktor. Tita, di ba galing ako dito nung Sabado?
Bakit hindi mo sinabi sa akin na masama pala ang pakiramdam mo? Nung isang araw lang naman kasi sumama ang pakiramdam ko, Berto. Si tita talaga. Sa susunod, tawagan mo ako para mapuntahan kita agad. Ayaw ko kasing maabala kayo. Dahil alam ko marami kayong ginagawa. Alam mo naman na importante ka sa akin. Sa amin ni Ruby. Kaya huwag kang mag-isip na magiging abala ka sa amin. Oo nga naman, tita. O tita, anong ginagawa mo? Di ba dapat nagpapahinga ka? Ayos lang ang pakiramdam ko, Berto. Huwag kang mag-alala. Lalo lang akong magkakasakit kung maghapon lang ako nakahiga o nakaupo. Sigurado ka tita? Oo nga. Isa pa, masaya ako dahil nakakasama ko kayo ni Ruby, kagaya ng mga bata pa kayo. Hayaan mo tita. Mas dadalasan ko pa ang pagdalaw sa'yo. Para hindi ka nalulungkot. Ang kulit mo naman kasi. Ayaw mo pang kumuha ng makakasama dito sa bahay. Hindi naman sa ayaw ko. Natatakot lang kasi ako na magpapasok dito sa loob ng bahay na hindi ko kilala. Mas mabuti pa na mag-isa na lang ako. Masaya naman ako na dinadalaw niyo ako ni Ruby. Ikaw ang bahala. Ang sa akin lang naman. Para may mautusan ka naman sana dito sa mga gawaing bahay. Kaya ko pa namang kumilos. At mukhang mabisa naman yung mga gamot na binibigay sa akin ng doktor. Kaya hindi na ulit sumasakit yung tuhod ko. Basta kapag may problema, tawagan mo lang kami lagi ni Ruby. Oo naman. Sige na, di pa ako natatapos magdilig sa mga halaman ko sa likod. Sige tita, pasok muna ako sa loob para ayusin ko yung pagkain natin. Sa susunod na mamasyal kayo rito, isama nyo naman yung mga bata para makapaglaro sila. Ang totoo niyan, tita, dito namin balak pagbakasyonin ng mga bata sa darating na Christmas break nila sa school. Totoo ba yan sinasabi mo, Ruby? Oo tita, para naman hindi ka na malungkot dito. Dahil may makakasama ka ng makukulit mong apo. Mabuti naman at pumayag ang mga asawa nyo na dito sila pagbakasyonin. Opo, tita, wala pong problema sa kanila. Mas mabuti nga daw po dito para hindi sila nakatutok sa mga gadget. Nako, sobrang saya ko. Naalala ko tuloy ng mga maliliit pa kayo. Sa akin na kayo iniwan ng mga kapatid ko. Sobrang ingay dito sa bahay dahil dito nyo dinadala lahat ng mga kalaro nyo. Ngayon tita, ang mga anak naman namin ngayon ang manggugulo sa'yo dito. Maraming salamat sa inyong dalawa. Hindi man ako pinalat na magkapamilya at magkaanak. Binigyan naman ako ng pamangkin na mapagmahal at maalaga. Kami nga dapat ang magpasalamat sa iyo, tita, dahil itinuring mo kaming parang tunay mong anak. Simula nang mawala ang mga magulang namin, ikaw na ang nagpaaral at nag-aruga sa amin. Kaya maraming salamat sa inyo, tita. Maraming salamat din sa inyong dalawa.